Masayang umuwi ng araw na iyon si Audrey. Pasipol-sipol pa siya habang bitbit ang isang supot na may lamang pantalong kunduroy, bulaklaking blusa, lootbag at kulay pink na sweatshirt. Lahat ay nabili niya sa halagang 500 piso lang mula sa isang kabubukas lang na ukay-ukay sa may Moraita. Hindi mayaman si Audrey, pero hindi rin naman ito ganoon kahirap para hindi maka-afford ng mga bagong damit. Pero mahilig siya sa mga signature clothes, may kamahalan nga lang. Kaya't naisip niyang mag-ukay-ukay shopping na lang. Noong una, pamasid-masid lang si Audrey. Nang lumaon, naging suki na siya. Ang katwiran niya sa sarili. Bakit ako gagastos ng mahal kung pwede ko namang mabili ang mga signature clothes na gusto ko sa napakamurang halaga? Isang blouse at mga branded is equal to 3 bagong blouse sa SM department store. Sa ukay-ukay clothes, konting laba lang at buhos ng fabric softener, as good as new na. At dahil kinakarir ni Audrey ang pagbili ng mga ukay-ukay, may mga estratehiya siyang ginawa. Kapag wala rin lang naman siyang pasok at lakad, inilalaan niya ang buong araw sa pag-scout ng mga bagong bukas na tindahan. Kinakaibigan din niya ang mga tindera at may-ari ng mga ukay-ukay para madali siyang makakuha ng discount. Pangalawa, mabibigyan agad siya ng abiso kung anong araw darating ang mga new arrivals. At ang pangatlo, nakapagpapareserve siya ng mga damit na may tatak sakali mang hindi siya makapunta agad sa ukay-ukay. Nag-shopping ka na naman ba sa ukay-ukay? Si Dulce, habang nagkakandahaba ang leeg sa pagsilip ng mga pinamili ng dalaga. Nako, Dulce, matutuwa ka sa mga pinamili ko. Alam mo, sa halagang 500 lahat ng to. At eto pa, nakikita mo ba to? Kinikilig pang iwinaghayway ni Audrey sa harap ng housemate ang isang pink na sweatshirt. Mukhang bago pa to, mukhang hindi pa nasuot. Ipinihit ng dalaga ang tag ng kuwelyo ng sweatshirt para makita ang tatak. Nanlaki ang mga mata ni Dulce. Naks, lakos, orig ba yan? Aba, syempre, aber, paano mo naman nasiguro? Haler, nakakita na kaya ako ng ganito din na sweatshirt sa isang Lacoste store. Ang texture ng tela, tingkad ng kulay, at pagkaka-imprenta ng tag, lahat orig na orig. Hindi maitago ng dalaga ang labis na kasiyahan sa mukha. Parang panalo sa jackpot sa loto. Tuwang-tuwa siya pati sa pagbibida. Agad na isinukat ang sweatshirt para lalong inggitin ang kasama. Yak, isinuot mo agad. Hindi mo pa nga man lang nalalabhan. Tange, isinusukat ko lang ito, no? Saka maliligo naman ako mamaya. Yaks, aniyang nasa likod. Bakit may ganyan? Ew. Itinuro ni Dulce ang maliit na mantsa sa may tagiliran ng sweatshirt. Eto, small time na mantsa lang yan. Kayang-kaya yan tanggalin ng power technique. Mukhang blood stain. Tsaka baka regla yan ha, ew. Hay nako, nainggit ka lang kasi may original na lakos na ako na sweatshirt at aminin mo man o hindi, gusto mo rin magkaroon ng ganito. Excuse me, I don't buy second-hand goods. Pinagsawaan na yan ng iba, gagamitin ko pa. Umirap si Dulce at saka pakendeng-kendeng na lumabas ng kwarto. Agad namang tumuloy sa labas si Audrey para labhan ang mga damit na pinamili. Inuna niya ang pink sweatshirt. Bala kasi niya itong gamitin sa isang party na pupuntahan.
Hindi lamang pagpunta sa ukay-ukay ang kinarir ni Audrey, maging ang paglalaba sa mga gamit galing dito ay kinarir na niya. Maraming alam na teknik sa pagtanggal ng mancha si Audrey. Ito man ay natuyong dugo, grasa, floor wax, kalawang o dumikit na bubble gum at mga simpleng mancha mula sa kape, tinta ng ballpen, lipstick at kung ano-ano pa. Name it. Tiyak na may solution siya para doon. Dahil mukhang matagal nang natuyo ang dugo sa sweatshirt, ibinabad muna ito sa malamig na tubig na may asin at ammonia. Effective ang teknik na ito at ilang minuto lang nga ay nawala na ang mancha. Presko as good as new. Bulalas ni Audrey sa sarili habang pinagmamasdan ang nakasampay na sweatshirt. Nang matuyo ito, agad niyang isinuot para sa party. Hindi naman formal ang okasyon. Isang grupo ng mga kabataan ang nag-decide na mag-party sa isang bahay. Walang kilala sa mga naroon si Audrey, kaya hinanap niya si Leo, ang matalik niyang kaibigan na siyang nag-imbita sa kanya. Medyo marami ng tao sa loob, karamihan ay naninigarilyo, kaya't nagpasya siyang lumabas muna at magpahangin. Itetext na niya si Leo para puntahan siya nang bigla niyang maispatan ang isang babaeng nakaparehas ng suot niyang sweatshirt. Lampas balikat ang itim na buhok nito at halos kasintangkad niya. Sus Mariosep, sa dami naman ng damit sa mundo, nakigaya pa to sa damit ko. Nakatalikod sa kanya ang babae, kaya't hindi niya nakita ang mukha nito. Naisip ni Audrey na bumalik na lang sa loob at hanapin si Leo. Papasok pa lamang siya sa pintuan at muli na naman niyang nakita ang babae. Anak ng teteng naman. Napagtitig siya sa sweatshirt nito. Napansin niya ang isang itim na mancha sa tagiliran nito. Abay, pati mancha ng sweatshirt ko ay gayang-gaya. Gigil na gigil si Audrey. Lalapitan na sana niya ito nang mapansin na lumalaki ang mancha ng sweatshirt ng babae. Ang kanina ay itim na dugo ay unti-unti ring naging sariwa. Ilang minuto pa ay sumisirit na ang sariwang dugo sa tagiliran nito. Mabilis ang pagkalat. Nagulantang si Audrey sa nasaksihan. Tumingin-tingin siya sa paligid, pero parang siya lang ang nakakakita sa babaeng duguan. Maya-maya pa ay kumilos ang babae. Unti-unting humaharap sa kanya. Kinilabutan siya sa itsura ng babae. May malaki itong hiwa sa muka. Panay ang labas ng dugo sa bibig nito. Lumapit ito sa kinaroroonan ni Audrey. Napansin niyang na parang nakalutang lang ito sa hangin. Palapit ito ng palapit na parang walang buto ang babae. Tinangka ni Audrey na kumaripas ng takbo, pero nanigas ang buong katawan niya. Hindi siya makahakbang. Ayan na ang babae papalapit sa kanya. Nang isang dangkal na lang ang pagitan nila, napansin ni Audrey na mas matangkad ang babae sa kanya. Ibinaba niya ang tingin sa mga paa at kinilabutan siya nang makitang nakalutang ang mga paa nito sa lupa. Napalunok siya nang inilapit ng babae ang dugoang muka sa kanyang muka. Inang ko po! Pumikit na lamang ang walang magawang dalaga. Amoy na amoy
niya ang hininga nito. Pinaghalong lansa ng dugo at nabubulok na karne. Halos lumabas ang puso niya sa labis na tibok ng kanyang dibdib. Parang may karera ng kabayo sa kanyang dibdib. Itataas sana niya ang dalawang kamay para itakip sa muka ng masagi niya ang sweatshirt ng babae. Basa ang sweatshirt ng mayabot na likido. Maya-maya pa ay naramdaman niya na hinawakan na siya ng babae sa kamay. Malamig at basa rin ng dugo ang kamay nito. Iwinisik-wisik ni Audrey ang kamay para kumawala sa pagkakahawak, pero ayaw siyang bitawan ng babae. Hindi pa rin siya namumulat ng mga mata. Natatakot siya sa maaaring makita, ngunit parang ito ang gusto ng kaharap. Ilang saglit pa ay biglang bumukas ang mga mata niya at nakita niya ang ayaw niyang makita. Hindi alam ni Audrey kung paano niya matatakasan ang babaeng duguan. Pero natagpuan na lamang niya ang sarili na nakatayo sa tabi ng daan at naghihintay ng taxi. Ngunit walang dumaraan. Naalala niya ang suot na sweatshirt. Agad niyang tiningnan ang tagiliran at napansin ang mantsa. Bigla siyang kinabahan. Walang umano'y hinubad niya ang suot na sweatshirt. Iniwan na lang ang suot niyang bra at puting sando. Wala na siyang pakialam kung ano ang iisipin ng mga taong makakita sa kanya. Sa ganoong ayos, agad niyang itinapon sa basurahan ang sweatshirt at saka pinara ang paparating na taxi. Gulat ang taxi driver sa halos hubad na pasahero. Lumipas ang magdamag at pagdating ng umaga, isang babaeng Metro 8 ang nagwawali sa tabi ng daan. Umabot hanggang langit ang ngiti nang makita ang isang mukhang bago pang pink sweatshirt sa basurahan. Totoong may pera sa basura. Usal ni Manang sa sarili. Tamang-tama dahil kanina lamang bago siya umalis ng barong-barong ay humiling sa kanya ng bagong sweatshirt ang dalaga niyang